Thank you.
Kuya? Wash your hands. Kuya, you too. Wash Okay. your hands. Sure. Okay, no. Oh, eat na as. Ano pa hinintay nyo? Parang birthday natin at ngayon ah. Oh, happy birthday, Ned. Happy birthday, Bam. Thank you. Birthday ka. Birthday ka talaga. Ano, touch ka, Bam? Oo, naiyak ako pa konti. Yun o. Konti lang. Grabe, guys. Kain na. Antay ko pa sa atin. Grabe guys, sarap talaga yan guys. Tingnan nyo guys. Oh. Baby nga, di ka libre. Joke lang. Tapos ano? Kain na. Huwag ka mag-alala po. Jo, alika na. Net. Jow. Alika na, may hotdog. Ano ka? Ano ka ng Hugas? Hugas. Ay. Ako dyan, gusto tapos na ako mag-hugas ng kamay dyan. O, eat na, Sidi. Parang kami dyan sa amin yan eh. Dapat siguro mga bata, anak, may plato niya. Pakibigyan yung mga bata ng plato dalawa. Doon kayo, naman kaya magbulaw sa Kain na na. Ay, tingnan ko ng gulay, guys. Kaya ako tara ba? Oh, lagi lang ito, Kai. Kasi magdadala yung ano yan. Get nyo? Get nyo? Sige, sit down. Oh, where are you? Say my name.